Nandito na kami sa BALETE Eco Park. This is BALETE Eco Park. This, ano, 600 years? More than 600 years. 50? 50? Can go inside? Oh, really? Go inside? We can? Is it open inside? Ah, okay. Picture tayo. Papasok kami dito sa BALETE Tree. Ayan ang BALETE Tree. Ah! Ay, ang galing ni Kuya mag-picture. Ang ganda na. Ah, thank you, Kuya. Thank you. Bigay, anak. Pasok kami dito sa BALETE Tree. Tabi-tabi po. Ay, nakakatakot. Like mahogany. Mahogany is para sa atin. Really? May mga katabing agawan niya. We're inside the BALETE Tree. Kahit ibon na yung dumapos sa iyo. Ah, okay. Kahit yung BALETE Tree, mas wala siya. First time ko lang makapasok ng BALETE Tree, guys. Ay, saan? Sige. Lalabas na kami. Wait lang. I'm gonna... Puro pa-side lang daw ang labas. Oh! So cute. Okay. We're going out. Cute. Oh, andun ako si Kuya, oh. Imagine niyo guys, nakalaki tong trees na to. Tapos ang dami niyang mga branch. Ay, hindi. Roots. Roots pala to. Hindi pala siya branches. Di ba, Kuya? Ayan natin. Ang ganda niya. Amazing trees. First, buti na ano to, na-preserve nyo to, no? Taga rito ka ba? Original ka rito? Baler as in. At ito, Aurora kasi. Ay, magkaiba pa ba ang Maria Aurora sa Baler? Ah, okay. Look at the 600 more years trees here in Aurora Baler. It's amazing. I hope all trees here in the Philippines get preserved. Yeah, Daddy. I hope all the trees can preserve like, yeah, can preserve like this. Yeah, not ano. To be na. Oh, we can climb up to the trees 3 meters lang from the ground. But I don't wanna climb up. I am afraid. Ay, naku, no need. Ay, naku, no need na. Kasi kaka-aksidente lang yan eh. Aksidente siya sa Narita. Daddy! Untog, stubborn. Ang ganda. Be careful, Daddy! Imagine din na 600 years na preserve nila. Buti maganda yung, ano, yung ano dito, yung politician nyo dito, magandang ano nila. Three meters lang. Yung climb kayo doon. Dali, continue. Only me ha, only me. Ikaw din pala eh. They're saying, Kita niyo pinakaman. ang ganda mo. Laki talaga. Tingnan mo para si Mama nasa ano. Diba?
O, be careful, bunso, ha? Ganda dito, guys. Thank you. Ang ganda! Let's go there. There's a sunflower, oh. Let's go to the sunflower. Just beside BALETE trees. Yan ang mga sunflowers. Bakit palagi siya dito nakaharap? Ano po yan? Patingala yan. Saan na yung araw? Ah, kaya pala siya sa... Oh, ang cute diba? Wow, nice! Banana sayad sa lupa. Ang cute. Ah, diba? Nakakatuwa. Anong mga ano to, ate? Parang. Anong marang? Marang. Ito mga ano niya, fruits. Hindi naman namin pwedeng dalhin, mabigat eh. Tapos ang dami nila papaya dito. Ay, may suman din kayo, ate? Ay, wait lang. Let's buy suman. Ayun na, gumagawa silang suman. Oh. This one. Magkano to, mga nuts? Magkano nuts nito, eh? 150 po, 70 po sa big, 90 po sa small. Mix naman po, 150 kasi big, 80 po sa small. Ayun na, gumagawa sila ng suman. Ang dami, ah. Ayun yung suman. Luto na ba yan? Hindi pa, no? What? No. Ito, souvenir shops. Pero sa'yo, ito ko bumili. Ay, ito, cute, oh. Tasa 110. Okay, you choose how much the t-shirt ba? Ah, sige. Ano na lang maganda? Black to white. You want to buy a Baler shirt this color? Pwedeng pang babae pang babae.